Say hi! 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 Welcome back sa aming YouTube channel, and for today's video, i-share ko lang po sa inyo yung nabili kong makeup kit na very affordable and swak na swak sa budget. So guys, ito na yun. Kakarating lang from Shopee, and itong items na to, nabili ko siya ng 400 plus pesos. So sa gilid po makikita niyo kung magkano siya. Bubuksan natin siya, okay? Meron sila tapusan. Buksan natin. In fairness, sa seller, balot na balot, diba? Yan ang maganda sa seller. Talagang iniingatan nila yung kanilang mga produkto. Makarating ng maayos sa kanilang mga buyer. Oh, diba? So, mukhang marami siya. Okay. Ang unang laman niya ay blusher. Siya ay isang blusher. Ang product name ay FOCALLURE or FOCALLURE. FOCALLURE. Meron siyang blusher, volumizing mascara, eyeliner. Yan. Ayan, ang kanyang 18 matte eyeshadow. Next one is lipstick. Concealer. Itong item na to, or itong product na to, bali, chinek ko po siya sa YouTube, and meron na pong nag-reviews about this brand. And ito, meron siyang 6 items na laman na worth 456 pesos to 490 pesos. So, check po natin lahat kung okay siya. Actually, okay naman po siya dun sa mga reviews. Bali, gusto ko lang siyang i-try. Check natin tong blusher. Ang ganda-ganda ng box niya. Napakasimple lang. Wala masyadong kolorete. Hindi siya masyadong nagpinarte. Meron dito nakalagay na 24M. Basta meron pong parang naka-open dito. Once you open it, mag-i-start na yung kanya expiration within 24 months. Kailangan magamit na siya, or equivalent of 2 years. So, yun. Ganun lang siya. Expiration niya. 2 years. So, ayan. Simple lang siya. Buksan natin. So, for the blusher, BO6. Color BO6 siya. Ang cute. Oh. BO6 Charisma. So, blusher ito. Yan. Ang color niya. Okay. Next is yung eyeliner. Yan. The eyeliner. Oops. Yan. Ano ba to? Pinupul? Okay. So, ayan yung tip niya. So, ito na ating eyeliner. Tapos, ating lipstick. Ang lipstick ay ito, exciting to kasi hindi ko siya alam. Rose gold. Number FA2415 rose gold. So, isa natin siya. Ito try mamaya. Ito try natin silang lahat. Medyo dark ang kanyang color. May pagka
Bango ah. May chocolate. Hindi siya katulad ng ibang lip gloss or lipstick na may amoy. In fairness, hindi ako pro or talagang bihasa sa mga makeup. Basta trinay ko lang. Gusto ko lang siyang bilhin. Kasi mura. Diba? At least meron tayo nagagamit sa bahay. Kahit nasa bahay lang tayo. Maayos tayong tignan. So, ito ay yung liquid concealer. It's neutral. Neutral 1. Kasi ako yung box niya. Nabuksan din. Concealer. Tapos, ang kanyang mascara. Natutulog ang aking baby. Kaya binibilisan ko. Bago siya magising, matapos ako sa pag-video. Guys, ang simple ng kanyang box. All black lang siya. Tapos meron siyang link in product description. May product description na siya and all. So, ito yung mascara. Let's try it. Oops. Ito na kung tama yung ginawa ko. Ito siya. Ayaw na matanggal. Yan. Bomb lashes. And pinaka-excited akong tingnan. Itong 18 matte eyeshadow. Matte eyeshadow. Dito ako na-excited kasi ako nagbubukas ng chocolate. Yeah. And actually, may chocolate yung kanyang lipstick. I must say, ang swerte ko dito, promise. Basta, something like that. Ang swerte ko talaga. Yan. Okay, open na natin siya. Guys, ang cute niya. Sobrang cute. Parang ayoko itapon yung box niya. Gaganda eh. Solid. Oh no! Okay. Ayaw niya lumabas. Eto. Amoy bago. Wow! Nice. Super nice. Nung after ng box, isa pang box. And, eto na siya. Tcharam! So, diba? Parang super expensive niya, no? Pero, ito, 456 pesos lang siya. Sa Shopee. Wow! Yan. Parang ayoko siyang gamitin. Hindi ko rin na maalam paano gamitin. Ayan, oh. Ang ganda niya. Shucks. Shucksy. So, paano siya gamitin? Ito na siya. Yan na yun. Wala siyang pwedeng baliri lang. So, mamaya, ito try natin siya. Ito try natin yung makeup. So, ayan. That's it. Try natin siya.